So, ayan, mukha lang po akong clown. Lagyan ko po dito. Joke lang. For today's video, we're going to try this BLK Cosmetics Fresh. Ito pong nasa akin is yung BLK Cosmetics Fresh Filling Peachy Box Set. Mayroon siyang dalawang Wonder Melon na hydrating plus brightening glow. Yan. And meron siyang tinted balm Filling Peachy. And meron din siyang Filling Peachy Lip and Cheek Tint. And meron din siyang Filling Peachy na creamy all over paint. This is just an everyday makeup look. So, ayan. Nilagyan ko na po ng foundation and ayos ko na rin po ng very light ang aking kilay. Powder. So, lalagyan ko lang po ng tinted balm ang aking, sabi, kailangan daw ito i-shake. Kailangan daw ito shake. So, ayan. Lalagyan ko lang ko ng tinted balm. So, ang dami pong magagandang reviews dito sa BLK Cosmetics Fresh skincare products na nilaunch nila. So, ganito po yung itsura. So, maglalagay lang po ako ng konti. And lalagyan ko po ang aking eyes. Pero before that, lagyan muna natin ng base. Sobrang simple lang po nitong makeup ko. As much as possible. 3 minutes lang. 3 minutes. Charot. Good luck sa 3 minutes kung kaya. So, ayan. Nalagyan ko po siya ng konti. Baka pwede ito foundation. Cream all over paint. Baka pwede ito foundation, mga besh. Joke lang. So, this one, dahil creamy all over paint, siguro pwede siya sa labi. Yung excess, lagay sa labi para hindi sayang. Kasi blend ko lang po muna itong Itechiwa. May blend, ganun. Blend. Gagamitin po natin itong lip and cheek tint. So, ayan. Ginawa ko concealer. Naging concealer na siya, besh. Sobrang drunk blush. Best way daw po ng drunk blush is yung totoong drunk. Ayan. Hindi pa ako madalas nagagamit ng cheek tint. Ng tint sa aking face. Pero dahil BLK and sayang and mahal itong binili ko, gamitin natin. Parang medyo berry yung amoy niya. Lagyan natin ng konti dito. Umay na. Gusto ko sobrang drunk. Sober blush. Ganun. Maganda po siya kasi hindi siya masyado nagsiset kaagad. Hindi kagaya ng ibang tint. Kaya hindi ako nagtitint kasi nagsiset nga. Pag ginuhit mo siyang ganun, may guhit ka na dito. For life. Ganun. So, yan. Dahil ang gusto ko pang look ay yung parang medyo may mga freckles. Try po natin ito.
Lalagay din pa uli ako ng creamy all over paint. So, tuldok-tuldok ko dito. Tuldok-tuldok. Ay, ang lalaki ng tuldok niya, besh. So, ayan. Ganyan na po ang ating look. Sarap. Gusto ko po may tuldok-tuldok. So, lalagyan ko ng Blight Eyeliner Duo. Ayan. Blight Eyeliner Duo Stamp. Pwede rin mo. Lagyan ka sa nunal. Ayoko. Gusto ko yung freckles. Huwag yung obvious na freckles, ha. Freckles, isa lang. Freckles. Sige lang. Ba't ganun hindi makita? So, ayan, hindi na po 3 minutes yung ating makeup. 10 minutes na po siya. Sabihin mo mga kawat mo. Ano nangyari sa'yo? Natulog ako, nagkabulutong ako pagkagising. Bitch. Nag-bitch ako. So, ayan, totoo may freckle na pa ako, mga besh. So, ayan. Ayan, i-blend ko lang po siya ng konti. Naging permanent natin. Hindi naman po to tutorial. So, huwag niyo i-follow. Experiment lang. So, ayan. Totoo pong nagka-freckles ako. Ibis. Nagkabulutong ako, besh. Yan, dewy na yung itsura ko. Hindi na siya kagaya nung kanina. Obvious yung freckles. Dahil ako yung sobrang feeling peachy today. Feeling peachy. Dito lang sa loob para may drama yung lips. Maglalagay lang ako ng konting highlights. Gamitin ko itong NYX na highlighter. Yan, it's dewy. Dewy and yummy. Mamaya puro highlight na po yung mukha. Puro highlight na po yung mukha. Charot lang. So, this is our finished look for using these 3 products. Ng BLK Cosmetics. So, mag-spray lang po ako ng setting spray. Lux Organics. Simple makeup using BLK Cosmetics. So, that's it for today. Thank you everyone for watching. If you like this video, don't hesitate to click the thumbs up below and subscribe to my channel. Keep safe. Bye! Mr. Right.